set. Ha? Bamboo set. Yan. Bamboo. Kawayan, tawag sa amin. Pwede ito, itong ano na to? Yan sir, ang nagsusupply ng mga sa bahay ay na mga tubig. Ah, water supply nyo. Okay. Tangkes yan. Yan, tangkes. Natural lang ma'am yan na apaw. Mayaman kami sa tubig dito. Ikitrip pa mo yung guide natin ha. Yan sir, katmon. Napakasarap pang asin. Katmon, ayo, patingin nga kuya. Hindi ka pwedeng pumitas. Pwede po. Pwedeng isa lang. Ah, may nalaglag. Wala ko sir. Para lang makita ko sa... Ayun pala nalaglag eh. Katmon, alam ko ito yung ano yun, nakikita ko sa YouTube din. Katmon. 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 Pampaasim, no? Opo, maasin po sir. Oh, katmon, pampaasim. Halaman ng katmon. Katmon, pampaasim. Ginagawa sigang, no? Sigang, oh, ginagawa. Nakita ko rin to eh. Yung kanina yung nyug-nyugan, kasi no elementary ako. Nakikita ko lang sa picture, pero tas drawing, tas sabi gamot sa saan yata, bulate or something. Basta alam ko herbal medicine siya. Opo. Tapos nun, ano, alam ko parang nut yata yung ano niya, yung bunga or something. Parang nyug na maliit, kaya nyug-nyugan yata yung tawag. Di po sir. Ay, di siya? Di po siya nagdaan. Ah. Ang bunga niya po, nahaba po siyang ganyan na ganito lang kaliliit. May mga tangkay. Okay. Yun yung hindi ko alam na ano, yung dahon pala niya ginagata. Opo. Nakita ko nung Yung dahon po niya oo, ginagata. nakita ko sa Pwede YouTube. rin po isama sa mga isda. Oo, sa isda. Tapos yung nakita ko, parang masarap na gigata ka. Opo. Ano yung lasa? Mapait-pait? Ito Anong... sir, ayos mga para sa manamis-namis lang din. Maasin na sir. Oo nga, testing ko yung lasa. Pinakalaman pa talaga yan sa loob sir. Ah, ito. Ayan siya yan. Opo. Ah, ito. Lasa siyang ano, kamyas. Opo. Kamyas. Lasang kamya. Parang ano, kamyas na ano. Oh guys, kamyas. Katmon. Letter C din. Video po. Saan yung buto nito? Mayroon buto to. Nasa ano niya sir, nasa pinakaloob. Ayun yun sir. Ah, okay. Ito yung buto. Video ma'am, picture. Video. Okay, alam mo. Gas lang ang kamay. Linaw ng tubig, oh. Tapos mapag-discuss ko lang, sagutin ko lang. Ako na ako. Interview ko yung teko. Ay, nasama ko sa ano, video. Kuya Jun, dito may... Ayun pala, ang dami nila. Opo. As in parang aster yung palos. Palos? Igat. Igat do. Ah, yung ano, nakikita sa Itbulaga nun. Ay, di ba na-record? Naka-record na ba? Balik. Hindi yata na ano. Oo. Ulitin na lang natin. Okay lang? Sige, marami pa naman ganyan. Oh, marami na. Okay. Palos marami dito. Maliban sa palos, boss, ano pang merong ano dito? Yung mga parang maliliit na bulod sir. Bulig. Opo. Bulod. Ah, ano tawag? Bulod ang tawag. Bulod. Bulod. Tawag namin doon ay bunod. Pero Bunod. sa Tagalog, biya. Biya. Ay, na biya, hindi ko rin alam. Tapos mga hipon. Ano yung tsura niya? May, ano kulay, ganon? May yellow, may brown. Flat lang siya o parang medyo parang ahas? Parang medyo bilugan din. Bilugan ng konti. Ah, okay. So almost parang palm ng hand yung size nila, ganon. Nakakain? Ah, nakakain. Lahat ng fish, maliban dun sa mga janitor fish. Nakakain na alas, okay.
Sorry. Dami ano. Yung sir, avocado. Ah, avocado. Madami yung natin. Ay, yung ano pala. Dito rin, no? Tapos yung sir, yung saging ngayon, may kinakain. Eto, nakikita ko to naman. Di ba parang pwedeng gawing ano yung ano yung Opo, ano yan? may matamis po. Matamis ba? Matamis yung parang may katas yan sa loob. Akala ko yung malapot yung ano. Hindi po. Hindi yung santo. Iba yan. Ay, hindi kamukha lang. Opo. Pwede tikman? O ano? Puro arabo. Ay, hindi. Bawal, no? Bawal nature kasi, no? Oo. Bawal pumitas, no? Pero matamis yung ano yan. Opo. Ay, hindi ba magbibideo si... Ay, pala, magbibideo si T. Ganda rito, oh. Sir, yung ano, yung ang tawag namin dito ay yung puso-puso. Puso-puso, ano yan? Saan ginagamit? Ito, itong Hindi, halaman na kinakain to. sir yung bunga niyan pag tumubo sa kanya. Ito, itong halaman na Opo, to. opo. Puso-puso. Opo. Ah, bunga niya to? Fish yolk, hindi po, magkaiba sila. Asa yung puso-puso dyan? Wala sir, pa siyang laman ngayon. Pero May- asa yung halaman? May buwan. Ito sir, itong halaman niya. Ah, yan. Ah, ibang halaman to, no? Hindi ba ito pakiling? Hindi po. Yan, kinakain po yan ng ibon. Mukha siyang pakiling, no? Opo. Dahil lang, ito ng dahon. Ah, hindi. Kasi pakiling, ano, pwede yung panlinis ng ano yun, eh. Ganda ng pagka-formation nito, ah. Ginawa nyo to, no? Ano ito sir? Yan, ginawa niya. Ganda yung pagkagawa, oh. Ay, ano to? Ano sir? Ano tong... Itong tubo sir? Ay, tubo nyo kanina pinakita Opo. sa akin, no? Ano kasi function ulit nun? Hydro pump? Hydro power Power plant. Kaya ka, eh di dun galing yung kuryente nyo, no? Power plant, Opo sabi sir. mo. Ba't di na ganun sa ano, no? Sir, yung mga dahon na yan, pwede pang asin din. Asin sir. Etong pink na to, Opo. Ngarat-ngat ang tawag namin sir. ngangat-ngat, Ngarat-ngat. narat-ngat, Nga. ngarat-ngat. Okay. Ginagawa namin pang asin din. Ngarat-ngat. Ang dami kong nalalamang halaman dito, ah. Sa Arayat, di ko alam yung mga halaman, eh. Tapos sa Gada naman, halos ornamental plants yung nakikita ko. Buti halaman dito. I mean sa ano, nung sa Arayat, yung pababa lang naman yung ano, yung nakakainis, yung init. Ay, dito ko maliliw-liw naman. Tapos yung ganyan namin mga baging-baging yung sa ano, sa Arayat, ganyan. Bagong kong hawakan. Oo. Ito sir, kinakain na pako yung maliliit. Ah, ito pa ko. Ah, kinakain to? Magkaiba rin sila nito. May malalaki kasi ito. Pero ito kinakain din. Kinakain din to? Oo sir. Oh. Dalawang uri kasi siyang kinakain dito. Yung malalaki tas maliliit. Ay, sa bakit itong fresh, no? Ito kasi hindi to kinakain, hindi Hindi na makakain. matanda na siya. Matanda na yun, eh. Ito, hindi to kinakain. Alin sir? Ay, dahil na yan. Grabe na ba, eh? Pero kauri rin niya. Tapos yan, Di sir, ba- giant perm din. Ayaw nga na. Oo. Di ba yung pako, ano yan, nagpaparami yung ano, yung seeds niya nasa ilalim? Opo. Oo, spores, Yan, sir, yung spores, parang no? ano rin niya kalahin, kaya nga lang di talaga kinakain. Oo. Laki yan sir. Laki nga, eh. Spores. Tsaka if I'm not mistaken, may female tsaka male, ano eh, na halaman ng ano, ng Tapos yan, sir, fern ginagawa parrot. namin sombrero dito tapos ginagawang balik. Sombrero ito? Anong halaman to? Ano yan, sir, ang tawag namin dito ay lalaki. Basta ginagawa sombrero, no? So aalisin nyo muna para tinik-tik dun sa ano niya. Tapos ilalaga. Okay. Ay, ilalaga. Tapos yung ininipisin na ganun, tapos patutuyin. Ah, okay, para nakita ko nga yun.
Anong dala mo dyan sa bag mo kaya? First aid kit? Opo. Ha? Ano yung contents niyan? Scissors, body scissors, ganun. Susugat. Mga pangsugat lang at lahat pang haplos sa O paano kunwari may... Huwag naman sana, kunwari may nakagat ahas, ganun. Okay. Paano yung ano nun? First aid dun? Sabi nila wag daw sipsipin yun eh. Hindi po. Diba? Tatalian lang. Talian lang diba? Para di mag-circulate. Para dito sa... Okay. Sir, na kinakain ng ibon. Napakasarap nito. Ah, okay. Di pwede patikan. Pig. Sigurado ka ha? Pag... Oo, yan. Guys, pagka hindi na ako nag-upload, plus ano ko na to ha? Oo, una. Sige, tingnan natin. Kuya papik... Ano? Ay, di lang. Ano to? Ano puno to? Liptig, sir. Ha? Pinakain? Kuya, pwede pahawak na. Natin, kirain eh. Kuya, anong ko lang. Paano kakainin? Sipin mo lang. Sisip-sipin lang. May aratilis din dito. Later sa later. Saresa. Ano, sir? Lasa. Hindi siya mapay, pero walang lasa. Para matamis-tamis na siya. Matamis na ng konti, pero... Pero sa kasi ganong hinog na hinog. hindi pa hinog. Anong Dapat red na red hinog. ko pag hinog? Okay. Meron siya parang medicinal value or ginagamit na panggamot sa ano, ganun, sa sakit o wala? Wala Wala pa. ka lang? Wala pa naman. Prutas lang. Opo. Sir, yan. Ay, ito, ganda oh. Ganda dito. Kinakain din ng ano yan, ng tao. Ito. Yung ano po? Malaking puno yan.